Isang dili na pista, diliban na ng parang kay ulit, ng hanggang sultan, kamay kay Ganisa. Dito na lamisa ta sa kuwan, pati na kuwan lamisa, usa na kisukan. As in, hasta kini Pasko. You know, una sa tanan, magpasalamat kami ang atuang panahon, mura na normal, no? Oo. Kamay na lang kayo ang face mask, kay karoon kabantay ang tambal sa COVID election na yun. Kay kung election, hindi nawa ang COVID. Kasi kita tagmas ron. Diba, may pag-election, may tambal sa COVID, may pag-19 election ta. Hindi ko tayo ng positive. Pero kabantay ka, durag kasagaran diri patanon sa kaminawan ninyo. Pero sa pinag-election, kahit ang mga babae din is huli, kita nito sa malirong. Manaman. Ang mga babae din mga maritis. Pag ako na mag-alas, parang kayo, kung mga babae, ilipak na duha. Iyon sa mata. Yan ang babae sa inyo. Kaya, si Idol mo na sa MOR, bago mo na sa personal. Kasunod pa ba ako? Hala, iyan mo na partner si Isyot. Sus, kiyatay mo yung kriminal. Tayo na durag. Ay, magdudugo bisita ka dito. Noongan ka. Bago na palamay kung kapag panihapon. Yan ang kapitan, pilit mo kung Idol. Na-excite ang taga-uli kay misyon na kayo din. Bago na ibabay ka yan, pa-picture. Sa suot parang kayo. Siya, Idol, ulitaw ko na. Kung ano na nila, ako mo yun, ako buwagan, ikay mo ipuli. Ako man to. Isuon na yung inahan, katong inahan. Yakay. Ano siya, kada si Isyot, ulitaw ko na. Kung ano na lang siya, ako kanting, ipaligya, siya ako itubuhay. Oy, speaking of country, salamat kay Sinusubaybay 2015, no? Good to wonderful sa TV5. Ako itong kawatan country din mo dito. Shot! Oy! Hindi ko naman ayaw. Ano na naman ay helicopter? Tagtangan sa church ito, kung lagi mo pa. Wakwas. Sila mo na lang sa'yo. Okay, shot, mga bata din, iba ka kinsa ni mga anak. Oo. Hindi ka blog, iba mo kinsa ng anak. Itsaw na anak. Anak mananagan. Ano naman? Tanawang ng tingin, murag kating. Pagkatawag kay iyo. Kanang ilo. O, kailan ko kasi amahan na. Ano naman? Driver dump truck. Kanang magkwari dito sa tao. Oo. Ano naman? Ano ang lunggan, bro? Sekiro. Alam mo kamuling ay. Nga naman. Tanawang ilo, puno sa kuling. Karo na. Pero in fairness ha, ang mga ulitaw din may mga chuy-chuy kayo. Mga guwapo. Kasi karas mga ulitaw din mga BTS. BTS. Ang puhok, kulot, ang ilong plata. O niya, sa hindi na ko malimot, busy COVID, starting from 2 until 31. Usa sa itong na iba na si Kunsyal, ang tibong grupo na Lumiere Balchong. Tungkol na sa akong video sa TikTok, di abot og 5 million views. Salamat kayo. Salamat, Sibo. Salamat kayo. Pag sure mo sa barangay Pitalo, huwag kayo expect na mo trending ang mong video. Oo. Pero sa kabisi na mo, ang tagatangin nyo, kailangan may video sa... U-form of UGs. Skandal mo rin, ha? Huwag nyo ipasa sa ganito. Ayaw nyo magtanaw, kay ito na pagkalikunod. Sabot na rin, bukukot, iglupot. Okay, dito maglangay, among tawagon, ang among usas mga leading lady. Oo. Kay Chris Wapito sa kami, ang among ikatulo ng COVID, no? Kini sa among tawagon, daking kini sa una. Ano kanon? May napaka-opera, babae ka naon. Ang kapagpagan, give me the 4! Sassy Baby! Official account of Cebu, Tris Guapitos, Sasi Bebe. Alay, Pagyalo. dakuan ang kontrakt. Manilubig, bayot. Ay, dungan ni Tuli anak. O niya, Dako ko lang iyahan kay Suwa. wag mo ka tulinga. Yun sa. Ibubusan ng stiko. Oy, mahala na Turags. Alam mo lang hina mo, sa upang comedian sa Cebu, live guitar. Oo. Hina mo, wala kay guitar, purely stand-up comedy, pero naging sayaw. Alam ka ninyo uling. Among sayawon, Barangay uling eh. i-surprise ito, kasi kapitan, huwag sige mo manayaw ta. Siga Puriyo ani. Ang title na nini sa TikTok kay Paro-Paro Kabak-Kabak. Raalay ka itong bago. Kasi title. Parong-parong bukid. Isa po. Ang bata, ang sa title? Ang buhok ni Mata. Paro-Parohi. Sige, ikaw man. Pakpak. Music. Isa po. Pagpurmahan dito, gadaling kas bayan. Paru-paru
Pipos ba pero Isa! Isyot! Ikaw ba? Ikaw ba rin? Barangay ulit. First time kami na ako. Ano mo case mo ka na ako? Lalaki mo ka na ako? Kasi mo sitwasyon to, saksi ko na ano ko na di wala tao. Okay na na Isyot. Ako, mo case mo sa sige, babae na to. Lalaki mo ka, mo case na to. Babae na babae, wala ka. Ano ko may naiki. Kapag ay, wala mang bukas. Isyot! Naghanong ba ganun rin? Atong show, pinabag ko. Okay. Ako sunod, Rain 99. Ano bang sayaw sa mga bata o na disco? Aw, tingin na rin yung tingnan. Isa lingan. Rage Tirano. Samot. Ano bang? Okay ra to, kung okay ra ka. Anak ko niya, anak ka. Okay na ko, ya okay na siya. Ay siya kaya rin, okay na rin eh. Para mo to na si Kunsyal o Kapitan niya, may kabanganta. Sunod na itong eleksyon daw lang. Katong koleksyon, kay uso kayo. Katong katakataw sa mga bata. Katong pangsara o LBM. Pipili ko yung buko. Katong bagong Pilipinas, bagong mukha. Na ay lubot, building, babasa. Di ba na mao? Katong usa. Katong mga bata gapon. Wala kaming paki sa inyong presidente. Ako'y kanta, ikay beatbox. Ba't pasabot ako yung background? Background ko. Kung saan mo yung background? Simple kayo yung background anay. Siya. Siya. Isa. Ang sapot ng anta dili magdinastos. Walay pasok ng istorya ko. Namatay na po nagpasikat ng sportiban, buhaga ka. Ang nagpasikat na ng Tordiak, si Bortiban o si Guliat sa DWHP. So may pasabot na na yan. Kanang Tordiak na o kaya na sa dictionary, ambot pasabot na German word na siya. Bisaya na, tanaw. Atong klarohon. Kanang babae nga guwapas at pang, nitanaw na nako, nitudyak ka na ko, day. Ay kapag ka rin, nitanaw di ka, tudyakan mo ka. Kanang sinanay, tingkuhan naman na, imo rin na tudyakon. Ay, kagawin na eh. Hindi ka magpahay ang gabi na, maulay ka na Tordiak ka. Aslo mo na! Pili ko na eh. Saan man? Buta na lang ng 50. Larga! Larga. Murang ka, ako'y background. Sige. Go! Okay ha? Ready ha? Oo. 1, 2, 3, go! Tudyak! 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 Ay, paspasin. Busta ka Tordiak ay pisik. Ibasa kung kanta wa kay rap pa rin bugod. Ang rapaspas ka na, ang tudyak! Paspasin mo Tordiak. Ako, magami ang paspasan. Okay. Ready ha? Tordiak, paspasin. 1, 2, 3, go! Kita-ibig mo kanta ba? Ang kita-ibig? Ikaw yung paspasin. Halik! 1, 2, 3, go! Tsak! Tsak! Wala kami pakay sa iyo, Presidente. Basta kung sumili nga, iba hindi among pakaipin. Wala kami klaro siya. Magdahon na sa kapitan, humarta tagnaw. Muna na ulit. Ayaw pa pangayaw ba? Yan, mo kami pagsugod. Maliguro ka ngayon kay Jen. Wala. Kap, ako na lang kanta kap, siya na lang background. Mauupan ka. Uya pa ka. Wapo mo niya itong sounds. Tapos na pa rin. Okay. Okay. Ayaw na lang po tanging baho. Simple lang. Wala kang bitin na bumi. Ano ka ba? Okay, malay mo. A 1, a 2, a 3. Here we go. Unsa na lang ko? Ba't pa mga bata ini? Bright pa. Ang here we go. So na yun. Sorry, here we go. Go! Ulit ako, ulit ako, ulit. Here we go. So na yun. Pwede yun. Ayaw! Ayaw na lang po tayong so na yun. Kaya kung kanta naman mo, Sige, sorry. Ini mo na mag here we go. Rap, take go. Video. 1, 2, 3, here we go. Ang presidente, Lili Burino, Vice-Presidente, Kiko
Ako, oy, nag-graduate ko sa akong pag-high school Davao Bible Seminary. Bot pasabot. Sweet ko Biblia, may usa na sa subject na mo. Para kung tuloy taga-uling naga o kubang mga barangay hindi na din. Oo. Kinsay unang tao sa libutan. Si Ibag Siagan. Taghawa na. Unsay istorya ni Iba o Hinadan. Itintal ang luha. Kinsa may nagtintal. Ang yawa. Kini. Kinsa may yawa. Mutang, waka mo dito. Ang mga batas dito, bitin. Pinaagis bitin, itintal ang luha. So ang yawa, bitin. Oo. Ngayon sa man. Naninda mang bitin ang mansanas. Ay, bitin ko mga maligya. Ay, pagpo, waka dito. Kunya, Pinaan ang bitin. Iba palitan. kaya bitin mo sulti. Ay, may pagpo, waka dito. Ngayon, Mo ito pagpalit, ibos mansanas, iyan ang ipaak. pagbaati ba? Pagpaak, ibang nilbilan. Ay sa to. Ang ingon ng kilat, inibis ko. Usap-usap, diba? Balik daw, kilat. Pagpaak, ibos mansanas, nilbilan. Kilat! Bobo, pili mo perito. Kilat ang gusto niyan. Ito ka, dugtong. Ito kay bayan mo mo. Sa kakalit, sa kilat, ang ginoo na tagak. Shot, ayaw bukang bibiyak kay sagrado na ang ginoo ni Naog. Tagak ang ginoo. Naas kapitan sa tubangan. Hinaog na ginawa matagak. Sa kakalit, na silang kakalitan. Ibaw ko may tagak ginoo. Asa? Dito sa Asa dapit? dalagit. Kung sa tingin sino? Pagtagak, Oh. agay, itagak ko. Anak mo ginoo. Sakit kilo. Uy, manang kita kay kabaan ko. Ah, ginoo. Oo. Kung itanong may ganun mong show, pangwarta na yun eh. Ito may babae. Kung gabaan ganun eh, apila sa kapitan. Hasta lima nga nagatawa, Lord. Abong-abong naman eh. Sa kasapos, ginoo, ginawa ka sa iba. Shot, makuha ni mong tingog sa ginoo. Kaya kay tingong ni Lord. Isingin ko. Kanang ginoo. Iba. Mura yung Lord. Lagi. Balik na kita. Iba. Mura yung Lord. Nagkatawa, inatay. Usa-usa. Last, Iba. mura yung drug Lord. Nitubag si iba. Yun sa mga. Ang sampay. Ginoo kay kakapit, Lord. Ay, ito iwa ka dito. Kaya, Sa kasusunod, kasama na po iba. Charon, bayi Charon. Duko kan siya sa kumunan. Dahil, Modus sa suppose ginoo. Di ako itawag na si iba. yun sa mga. Iba, ganun nakasaka ka na ko. Kunya, Di ako siya dahil. kung sige na, Wala po. yun sa mga. Anak siya dahil. Ginoo kay kakapit. Ay, lagi ko po, iwa ka dito. Kunya, Sa kasupos, ginoo ikuha niyang bitin. kuwas bitin. Tungod nila nakasaka mo doon. Kunya, Gitungas ginoo bitin. pa! Kabuang ang o o ang iko. Oo. Ikuha ni sino ang bi. Kuya. Itawag niya si iba. Iba, babae mo ka. Ikuha ni bi. Sa man, Si Piti. si Pitan. Na si Adan, laki ko. Adan, laki mo ka. Ikuha ni Ti. Kunya, Si Piti. Mora ka ng mga kaisunan. Tanawas yung bukan. o babae, Naiti. o lalaki, Naiti. hindi namin na doon ang mga bayot, Umumin. ang mga tunggoy, Abikapi. ang mga tiguan. Una-una rin ka ko. Shot! Nakutan na doon ang kapitan ganyan. Sika. Ang tinatanay na supas, ginoo, kanang mga babae, dagko o dughan, kay pagpo ni Iba sa Apol, gibuhat sa ginoo o dughan. Ang mga nilisundlo kinagula. Kanang mga babae, dagko o dughan, itanay sa akin, kay katong nag-Apol. Uy, nana din din. Pero katong siksiki sa atpang, ang nato na niya, dili man Apol. Kung saan? Nagudagong na dughan, kapayas. Sabi talaga, bipitog baba. Oo. Iyang dughan, abot puson. Oo. Ang nato na dili Apol. Kung saan? Nangka. Hoy, kung ang mga babae kisumpa siya sa ginoo pinagis prutas, kita sa mga laki kisumpa sa pinagis prutas. Ang babae Apol, ang laki, Saging. kini nga tuwa sa akin, kanang batang gagmay, gagmay ko na, usana sa ginga. Hoy, senyorita. O yung dagko na, magduwag na paano. Sapa. O ulitaw, kamao na maibog. Lakatan. O magminyaw, kamao na mudog. Stantil ko.
na. So, para mo to, mga tao na lagi niya, may pati mong maon. Baka na to. Why mo yan? Para mo to, mga tao. Sige-sige na siya. Ayaw isingin kay bakante na tubangan. Asa ba na rin ko yan? Naman. Huwag ko na magsinig na. So, na standby? Wa, Isyot, para ko sila natin diya. Doon. Ato ah. Mukuyo ko na. Bukuyo mo na kay show ko din. Doon. Ah, tagoy lang sila ng pitaka na yun. Wa, Isyot. Why mo kaya? Umalik ha? Hindi na rin kayo ang ako. Wa, Isyot, wa. Naako yan. Ligaw-ligaw lang yan. Dali. Papakit sa inyo. Ligaw. Okay, mo kuya, show. Amo ni ito yung para natin mag-open ng show. Dali tayo. Ang pagbubahan kuya pa. Kuya, pinali mo ako. Bubahan kuya. Dali. Ayaw ka pala kayo na yung budget ng hati niyo. Hindi ka mapresyo na mga batak. Buwan ka na ako na nagkona. Oo. Naghanap ko yung bingos ito. Oo, ikaw wala. Yate na. Nanihara ka tinag-tinag-hati. Huwag ito yung Nakakaya. Puto ka. ya, ako sa kaon. Wala ito. Tuyaw ka magkakot. Ano man? Naman ng bana. Ako kaon ha. Ato ah. May atong ibalay nila. Oo. Music ilong. Ika sabar. Pay juga ibarat. Bentar. Alay ma'am. Asa na kuya boy? Huwag manila kayo ng tingkuray. Alay ma'am. Oh. Alay ma'am. Ay, diya ay batay. Iso ko ba ng buhang natin? Alay ma'am. Kaya mo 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 rin. Dukay mo diya man eh. Magkapila ka to eh. Pero namin nakita. Dugay na may mga mga Isyot. Mga pila mo ka to eh. 5 ka tuig, 3 ka buwan, 2 ka bituan. O dukay mo mo. Kinsay nga niya. Isa nga rin sila. Ang yan ang Teresa. Ako perso. Ako ano? Turokoy. Nanamay ko kuya, kusang ta. Uy, nakakita tayo sa mga kuya. May kanta. Uy, kami sa mga kuya. Nasa mga kagi. Hoy, lumilas ko kuya. Ah, yate na kung tiso na ba yun eh. Last year, kagatalang Teresa uling. Siya yung champion, 19 ka kontistan. Ang 18, yung pamatay. So, Sakit ang daw. Sa nagwapa ko mga kuya. May may agad na kuntis. Suko na yung kuya. so kuya, dulu sa dapat. Tunan na rin. Ay, ay. Sassy and Stella. Stella. Okay. Nagtuo ko palupig ako mga kuya. Baro lang nga. Ah. Nara mo yung organization. Oh, ang bana na pulis. Tulis kakakano, uy. Nara mo yung organization. Siya, nakalimot lang ko. Kasi tawag niya. Ang ako internet, ang tawag na ko niya kay Buko. Buko. Buhay ko. Ang tawag din ako kay Biko. Biko. Bilanggan ko. Nagkaya. Yate na. Ano, forward. Ay, ma'am. Yun ka kamay doon. Na, Okay. Uy, nagtuo ka pala. Sina ko mga kuya. Ako yung pinagtalo. ako ni tawag ko og miss sa likod. Ako ni first time na magbuhaton kay doon ko naman mo video sa show. Oo. Okay. Ang buhaton niyo, mo talikod ka mo, kanilig tawag sa number, matubang nila ha. Nang, okay ka. Ay, papasig. Laya sa iyo. Ako ni kuya, magbuwag ka kung may kita. Okay.
Okay. Nagka! Lagi ba? Attention! Snappy kayo, gawin na ng puso. Nagka! About freeze! Talikod! Talikod ma'am. Talikod na eh. Ma'am, talikod ma'am. Ano, talikod na rin ha? Ikaw sa una. Hospital ka buha ka. Kasi ko naman ako sa tayo mo, ang kubo. Ay, paspasi. Nakapagkira ng kubod! Miss Talikod, first segment, kung saan mo First category, ikay hatag siya. Aritas mga Sukan sa pista. ang mga andam sa pista. Oh, di ba? Kung doon ay pista na ihikay. Aritas mo po rin, number 1, sa si baby number 2, ikay number 3, 4, and 5. Langka, number 5 na. Ayaya lang ka. Ang bata, imo to, ibig na bibirol. Langka, Okay. Part ng mga sudan sa pista. category, mga sukan kung may okasyon. Country Number number 1, Ito ba? Bumba. Wow, talami, zumba. Contestant number 2, Nilampat. Wow, sorry nila pa, hindi pisila. Contestant number 3, 3, ito ba kayo? Spaghetti. Wow, Spaghetti. Contestant number 4, 4. Samunada. Wow. Contestant number 5, Pa! Lamaw. Ito mas kumara. Balik, balik. Ay, kung balay na, dapat ka sa kaisa. Talikod. Next category, si Kapitan Kagay, mga butang na makita sa hospital. Wow. Di ba pag first ito yung ang atong healthcare? Oo. Okay, candidate number 1. Ito ba, stand up. Wow, injection. Candidate number 2. Wow, nurse. Candidate number 3. Ito ba, pump, wheelchair. Candidate number 4. Ito ba, wow, dextrose. Candidate number 5. Pump. Ito ba nga, pasyente. Okay. Ambul. Abi lang ito. Nag-office lang ka. Kaya ka lang ka ha. Ako yung luwas mo. Sige, dali lang po. Dito ka magsukot. Alas, kaya ko rin. Ano di mo luwas? Ang luwas po, po. Next category, mga isda. Oo. Okay. Apala ko ng face. Talikod na ka. Banggaan ka ng lahi. Talikod. Contestant number 1, Goldfish. Wow. Goldfish. Ibagay sa buhok. Contestant number 2, uy, pasta. Contestant number 3. Tilapia. Contestant number 4. Number 4. Puriling. Number 5. Ikaw lang na. Sardinas. Ay, sila. Masupis na ka. Okay, last category. O ikaw, Kalikod lang na, kalikod. Gikan sa isda, aritas, kilo. mga klase-klase ero. Diba, ang kilo, kung na man's best friend. Oo. Okay, ko lang inay, ha? Candidate number 1. Shih Tzu. Shih Tzu. Ay, hindi ka tawag. Candidate number 2. Bulldog. Candidate number 3. Askal. Wow. Candidate number 4. German Shepherd. Wow. Candidate number 5, Langga, Pang, Ilongbuang. Puntan, Water Permente. Ah, Ay, ito yun. Puntan, Permente. Ikaw yung bahala na ka. pahugasan ng human ka pa. Salamat lang ha. Kapay lang, kategory. Kaya, Mga mananap na lulupad. kana, Suwag ka na kahirap ang dagat. Ang galar, vlog. magtuo ka buwag na ka, buwag ka ka. Okay, mga mananap na lulupad. Talikod, pang. Ano pa gani? Okay. Number 1, langaw. Wow. Candidate number 2, butterfly. Candidate
Candidate number 4, Lampini. Candidate number 5, Langga, Manananggal. Thank you. Ipaya na sa Manananggal eh. Ay, makakuha ka ng figure ba? Sige, okay na. Thank you, sir. Hindi, kasi galing mo yun. Okay, sir. Teresa, salamat kayo ha. Papunta kayo yung mag-show. Sige,